Ano ba Kabalen? Kumusta kayo po? My name is Louie. Welcome to Pampanga. For this vlog guys, I'm back dito po sa Wash Autority, San Fernando, Pampanga. They're gonna do treatment sa sasakyan ko ngayon na kailangan natin ngayon, lalong-lalo na ngayong tag-ulan. So, yan, shout out to Wash Authority. Balik ako dito. Kung napapansin niyo yung mga video natin for more than a year, actually partner na natin si Wash Authority sa pag-aalaga ng sasakyan natin dito. So Wash Authority is a Premium Nano Ceramic Coating service dito po sa Pampanga. One of the most affordable and yet super quality yung mga services nila. Pansin natin, merong tinitreat dito, ayan. And sa sasakyan natin ngayon, nano ceramic coating pa rin yung gagawin nila. However, yung sa glass natin, yun yung ititreat nila. Very important ngayon yung gagawin nila. Kasi nga, minsan, sobrang lakas ng ulan, ganyan. So, nahihirapan yung mga wiper natin. Lalong-lalo na guys, kapag medyo nagpapapalit na yung wiper. Ang gagawin nila dito is added protection and added safety sa windshield natin. Sir, first time niyo pong magpa-ceramic coating? Yes. First time? Opo. Anong First time. So yun, masaya. I'm very happy with the result kasi nung dinala ko dito, sobrang dumi, daming acid rain, watermarks, hindi pa po, light scratches, tapos ngayon okay na. So, super satisfied naman? satisfied. Right? Okay. Mare-recommend niyo ba ito sa mga friends niyo? Ganyan? Yes, I would recommend this Wash Authority sa mga tropang may tsikot. Yes. Lalo na sa mga tamad maglinis. Kasi ang dami nagsasabi na once na naka-ceramic coat ka, less yung maintenance pagdating sa paglilinis, pagpupunas. So, Yes. bakit hindi, di ba? Yes. So in the first place, sir, paano niyo po nalaman si Wash Authority? Nirecommend siya ng girlfriend ko kasi nagpaano rin siya dito last year. So, madami akong pinag-canvasan na nagko-coat, nagsa-ceramic coat. Sabi ko, bakit di na lang tayo doon sa subok na, sabi ko, which is Wash Authority. Okay. So, yeah. Nakita niyo po yung result dun sa sasakyan ng girlfriend niyo. And then dun po ako nainganyo. Tsaka sa chat pa lang kasi medyo nakuha ako ng mga stuff kasi mabait. Medyo accommodating talaga sila. Yan. Sa chat pa lang, what more pa sa personal. Yes. So yan, okay. Thank you very much, sir. Okay, thank you. Thank you very much. Ingat po kayo. Right, so service done. Parang reboost ata yung tawag nila doon. Very minimal lang yung ginawa nila sa atin dito. Pero napaka-importante para sa akin, lalong-lalo ngayon na tag-ulan. This is the final product. Ayan, konting retouch. Yun nga, para sa akin guys, napaka-importante yung ginawa nila sa sasakyan natin. Kasi nga, tag-ulan ngayon, so as much as possible, clear yung natin, yung vision natin dun sa windshield. And kung kailangan nyo rin magpa-check, pa-assess sa sasakyan ninyo, make sure to check out Wash Authority. Go here. Located po ito sa Palawe, San Fernando, Pampanga. Napakadali pong makita nito. Napakalapit niya dun sa biggest McDonald's in Philippines. Napakalapit po niya dun. So, when you go here, punta na rin kayo dun sa McDonald's na yun. Anyway, so if this video guys is helpful to you, please give it a thumbs up, share it with your friends. Make sure to check out Wash Authority. Very recommended service, very recommended company dito po sa Pampanga. One of the top, most affordable nano ceramic coating in Pampanga. Thanks so much for watching more in Pampanga. Until our next discovery, peace!